sa oras ng problema at kahirapan. Siya ang aking pag-asa sa panahon ng kalungkutan. At ako yung nangangako na hindi ko ang in sa ibang lugar, sitwasyon, tao o kayamanan man, ang lahat ng awat-biyayang tanging kay Kristo ko lamang matatagpuan. Ngayong umaga, it's Father's Day, so we'll be talking about what a father ought to be. O kung wala naman tayong father, what a mom ought to be. Okay? Ano ba ang klase ng tatay o nanay tayo dapat. Ay katulad po nito, nasa church tayo, ano ho? This is the Lord's house. Sa bahay mo, pag pumunta ako, uupo ako kung saan mo ako pauupuin. Am I correct? As a respect to you. Ito, bahay ito ng Panginoon. Di dapat kung saan tayo pauupuin ng mga asher, doon tayo uupo. Okay? Let's fill up the front place so that we can we can accommodate some people that will be coming perhaps of one reason or another, okay? Mark chapter 5, verses 21 to verse number 23. Isang <clears throat> mga talatang, you know, madalas na natin na babasa at titignan natin kung ano matutunan natin sa kasaysayang ito patungkol sa pagiging tatay, patungkol sa pagiging nanay, Patungkol sa pagiging isang pamilyadong tao. Okay? Verse number 21. And when Jesus was passed over by the ship unto the other side, so much people gathered unto him and was nigh unto the sea. Verse 22. And behold, there cometh one of the rulers of the synagogue, Jairus by name, and when he saw him, he fell at his feet. Verse 23. And besought him greatly, saying, My little daughter lieth at the point of death. I pray thee, come and lay thy hands on her that she may be held and she shall live. Father, we are so thankful for the fathers that we have here. To all the fathers that are still alive, still standing, still breathing, and to the fathers that are no longer with us. <clears throat> Ginamit mo sila para maipanganak kami dito sa lupa. Ginamit mo sila para kami ay mabuhay at matutong kumilala sa iyo. Kausapin mo kaming lahat, bigyan mo kami ng kahabagan at kawaan. Kayo po nawa ang mapuri at mapuigyan ng kapurihan at karangalan sa aros na ito at kayo po magpala sa amin sa pangalan ni Kristo Jesus. And all God's people say, please be seated. Thank you very much. Bakibati ibati katabi mo. Sabi mo, Happy Lord's Day. Kung may katabi ka, Happy Father's Day. Hindi naman father yan eh. Binata pa eh. Okay? We have here Pastor Job, Bienes, uh, LV, at saka si, si ano, si Wonder Woman. No? Tayo kayong tatlo, tindog kayo. Yan si na Pastor Job. Okay? At saka si Ma'am Beck Jimena. Si Ma'am ay uh, one of the few friends that Pastor Fahardo has. Her husband died uh, 2008, I think, or 2009. And uh, they were like brothers, okay? At yung church nila, tayo ang nagbigay ng authority many, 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 many years ago when Pastor Fardo and Pastor Romena was talking, namimingwit sila. I was a young people back then. And uh, we're so thankful that uh, their church is not dependent on man. Kasi mamatay si Pastor Jeter. Kung nakasalalay kay Pastor Jeter yung yung buluhato ng Gino, yung church, wala na. Tama? na nakasalalay sa Panginoon. And Ma'am Beck is here. She, she is so being blessed by God. And let's all give them a big round of applause, please. Please be seated. Thank you very much po. Okay. At nakita ko rin si Didit. Welcome back, Didit. Uh -huh. At si Nanay Remy. Kinilala ka na ng no Sunday? And it's si Nanay Remy. Okay. Siya yung nagdala sa akin sa pan. She was one of the, first, the pioneer members of the church. Okay. And I really thank God that... Uh, Guest time kasi nandun lang kami sa Bangkal eh. Naguhugas lang ako ng jeep. Pasaway lang kami ni Namoreng. Oo. Uh -huh. Okay? And then she she invited me to come. The first time that I came to the church 1978 doon sa <laughs> sa Pibilianueva, maliit laang. Siguro mga dalawampu 30 tao lang ang kakasya. Eh wala pa halos eh ang spiker no, no ng, ang pastor na interim ay si Pastor Masido. Oo. Nagpe-preach. Sabi ko parang kami lang naman yata ang nito. Sabi ko kay eh, Bart, Bart, tayo lang ata ang nakakausap. Eh ang lakas pa ng boss para si Ben David. Hindi niyo kilala yon kasi yun yung artistang kilala noong araw na oo oh, oh, nga. Oh. Tapos ang tagal na tapos na mag-preach, tapos na mag-pray. Bakit hindi niyo tumanggap kay Kristo? Sabi ko, Bart, tayo yata ang inaano, tas na natin kamay natin para matigil na to. Tinas namin ang kamay. Para hindi na bumalik. That was the first encounter and then they transferred kung saan kami nagiinuman sa bangkal. We're so thankful that God saved me. Somebody prayed for me. Somebody asked me to come to church. Okay? That's why if not for that, siguro Uulitin ko lang, baka si Jeff o si Jap naguhugas ng jeep sa bangkal. There's nothing wrong with that. Am I right? Marangal na trabaho yan. Tama? Kanya lang, is that what it all it is? Maraming bahay, many homes in the country are suffering from a phantom father. Okay? Pag sinabi natin phantom father, ang ibig sabihin yan, okay, it's like a ghost father hindi mo siya makita, hindi mo maramdaman, uuwi yan pagod, uuwi yan mainit ang ulo, uuwi yan dala ang tensyon, uuwi yan dala yung galit, galing sa trabaho, galing doon sa tricycle driver na nakasagutan niya, galing sa kapitbahay na naglalakad siya papasok sa looban at merong kumantsaw sa kanya, buwisit. Okay? Imagine, wala namang kinalaman yung misis, wala namang kinalaman yung anak, walang kinalaman yung biyanan, walang kinalaman yung tao sa bahay, uuwi na galit. Okay? phantom father. Lagi nang ang absent. Okay? Pagdating, hindi pa masabing, I love you, kamusta kayo, kamusta yung buhay. Ang ibig sabihin ng phantom father, a father who is not there. Okay? Even in some homes when he's there, yung presence niya, hindi maramdaman. Mabuti pa yung tinulungan ni Pastor ni eh, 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 Job tsaka ni, ni Ma'am LV. Okay? Sabi ko nga kay Job tsaka ni Ma'am LV, sa bahay ni Pastor Benny, ni congressman, hanggang salas lang kami. Hindi ako nakakapasok sa loob. Si Pastor Job at saka si LV, pinatulog sa bahay. Wow. Yeah. Uh, tapos sabi ko, Pastor, ako na humagda magdadrive kay Pastor Job. Hindi! Sa akin sasakayan! Look! Sa Bentley! Ay, grabe naman. O oh, kaya sa Escalade! Ay, sige po. Hindi ko na ma-reach si Pastor Job. Sabi ko, Mami paramdam ka. Hindi, kasi mga kwarto ni na pastor doon, mami, nanay, tatay. Yun yung mga pangalan ng tatay nila at saka nanay. Pag, may pangalan. Sabi niya, para kung halimbawa may evil spirit, hanggang dyan lang sila. Adi, you know, nalaglag yung mga isang isang painting yata sa kwarto. Hindi na sila nakatulog. Kanya si Elvin nung gabi, dahil alauna na umuwi si Job, hindi makapasok sa kwarto, natatakot. Okay? Pag sinabing phantom father, parang parang multo. Hindi mo hindi mo maramdaman, you know, at worst, yung father pa will cause trouble in the family. Okay? I could I could remember what happened to our family na paglasing na yung tatay ko, makikita ko how how my father will hurt my mom. I will remember how how we will try to get out kasi galit na yung tatay ko eh. Eh, tatay ko, pag nainom, isang quattro kantos lagi, siya lang. At ang gusto niyang sigarilyo, Salem, Blue Seal, wala nang ang trabaho, choosy pa. May kilala kang ganyan? Wala nang kinikitang malaki, ha? Maarte pa. Dapat ang ulam ay ginire, dapat ang ulam ay ganyan. Yung nanay ko ang nagtatrabaho. Bakit? Wala kami sa Panginoon eh. Hmm. Hundreds of men ang naging tatay ng maraming anak. They simply walk away from the family. Hindi ka naging tatay kasi nakabuntis ka. Okay? Now, Hindi ka naging tatay kasi nakaanak ka. na? No. Pag naging tatay ka, may responsibilidad ka. Meron kang layunin, meron kang dapat gawin, meron kang dapat palakihin, hindi iiwan yan, hindi pababayaan yan, igagapang yan. At tutulong magtagumpay. Si Hamed, will you please stand up, Hamed? He never saw his father. Hamed Masi. When you hear the name Hamed Massey, it's not a Filipino name. Am I correct? It is uh, a, uh, a, a name coming from the Middle East. Without the Lord, Hamed will be a worse person. Without the Lord, Harriet will be in a horrible situation. Without the Lord, Hamid could have been a bad, bad guy. Kasi he grew up not having a father. Mark Allen is the same. Hindi niya nakita yung papa niya. Kanya hindi dahilan na kahit wala na yung papa mo o wala yung tatay mo, please be seated, Hamid, E eh magiging barubal ka, salbahi ka, walang yaka. Sabi ng Psalm 127, verse 1, verse 10. Psalm 127, verse number 10, okay? Sabi ng Panginoon dito, When my father and my mother forsake me, then the Lord will lift me up. Okay? Ito yung sinasabi ng... Uh, 2710, I'm sorry. 2710, not 127, okay? 2710 ng Psalm, Kapag ang nanay ko at tatay ko iniwan ako, may Panginoon na pupulot sa iyo. Okay there is one father that we all, all we all, all can count on every minute of time and that is our heavenly father ito yung tatay na kahit nagkulang ang tatay natin sa laman kahit magkulang yung nanay natin sa laman meron tayong ama na sa atin okay kanya sabi ng john 112 diba but as men as receive him, to them gave he power to become the sons of god even to them that believe on His name. Pag tinanggap mo, ano yung dapat mong tanggapin? Okay? Unang-una, ikaw ay makasalanan. Sabi ng Romans 3.23, For all have sinned and come short of the glory of God. Lahat tayo makasalanan, lahat tayo hindi nakaabot, lahat tayo kapos, lahat tayo gumagawa ng mali, lahat tayo. We're not talking about what kind of sin or how many sins you have committed or, or, or how, how messy your life is or was. Okay? Basta ang kailangan nating makita tanggapin, makasalanan tayo. Okay? At bilang makasalanan, we come short. Hindi tayo umabot sa pamantayan. Hindi tayo pasang-awa. Bagsak. Kaya sabi ng Roman 6.23, For the wages of sin is death, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Mamamatay tayo hindi dahil tayo nagkasakit, nagka-COVID, sa nasagasaan. No, kasi makasalanan. Yan ang patutuo na ang tao ay nagkasala because we will die. Okay? Pagka namatay tayo, tatluho kasi bahagi ng tao. Katawan, kaluluwa, espiritu. Yung katawan, yung nakikita ko sa inyo, yung nakikita nyo sa akin, ito yung hahanapin ni Joseph para ilagay sa urn. Mm -hmm. Hindi tayo yan. Ang talagang tayo, yung kaluluwa na nakatira sa katawan, yung nagmamahal, nag-iisip, at yung espiritu na namatay, spiritual speaking, nung magkasala ka nung unang-una. Kanya, you're just having a body conscious and self-conscious, but not God conscious. Bakit? Patay tayo spiritually. Okay? Naalala lang natin, Diyos, pag may problema, sumabit, pumalpak, nangangailangan ng tulong. Kanya lang, pag naghiwalay itong dalawa, ito'y ibuburo, lililibing, o ikikremate, whatever, ito'y aharot sa Diyos. Pag umarot sa Diyos, hindi siya naligtas, mapapahamak tayo. Mabubuli tayo sa dagat-dagat apoy. Kanya kinakailangan na hanggat buhay ka, magpasya ka. Tatanggapin mo ba si Kristo o hindi? Okay? Bakit? Sabi ng Diyos, but the gift of this eternal life, may regalo siya. Ang regalo, hindi pinagtatrabuhan. Ang regalo, hindi pinapanalunan. The other day, Golden State Warriors won the championship. Tama? Nanalo sila. Anong pinintinagap nila? Aba, the trophy. Tama? Tama? Ang gift of eternal life is not a trophy that you have to win. It's not a salary that you have to work for. It is something that you receive because we did nothing. Si Kristo ang gumawa. Anong ginawa ng Panginoon? Romans 5.8. Anong sabi niya? But God commanded His love toward us in that while, nung makasalanan pa tayo, nagmumura, punong-puno ng mali. Anong sabi ni Kristo? Minahal kita at namatay ako para sa'yo. Meaning, this is us, ito tayo, ito yung kasalanan natin. Somebody 2000 years ago died at sabi niya, ako na mamamatay, ako na magbabayad, ako na tutubos. Ang tanong, tinanggap mo ba 'yon? Tinanggap mo ba yung ginawa niyang pagtubos? Tinanggap mo ba yung ginawa niyang pagpatay pag sa kanya sarili para lang maligtas tayo? You know why? Because on ourselves we cannot bring ourselves to heaven. That's why somebody has to die. Somebody has to fulfill the law. Somebody has to shed his blood. So Hebrews 9 22. Ng Hebrews 9.22, Without the shedding of blood, there is no remission of sin. Okay? Almost all things are purged by the law, purged with blood. Lahat ng dugo. Okay? And without the shedding of blood. kailangan may mamatay. Nung Old Testament ang namamatay, baka tupa. When the Lord came in, sabi niya, no, ako na ang mamamatay. Kasi sinabi ng John 1.29, okay? John 1.29, nung naglalakad siya sa dalampasigan, narito si John the Baptist, sabi ni John the Baptist, nung makita niya, that's why Baptist say, Baptist is this, ha? He shows the way, points the way, gets out of the way. Ang baptis, ang trabaho, ipakita, ano sabi niya? Behold, the Lamb of God, which taketh away the sin of the world. Bakit? Kasi siya yung mamamatay. Siya yung iyahain. Siya yung mamamatay. ng dugo. So kung hindi ng dugo si Kristo, wala tayong kaluwasan, walang kaligtasan, walang katiyakan ng papunsan. So, the the real thing that we need to do now is this. Will you accept Jesus as your Savior? Okay? Kanya sabi ng 1 John 5:11 11 and 12, At narito ang patotoo na ang Diyos ay nagbigay sa atin ang buhay na malangan at ang buhay nito na kay Kristo. Verse number 12, Ang kinaroro ng anak, pag si Kristo sa puso, may buhay. Pag wala si Kristo sa puso, kahit nagpe-pray ka pa, kahit may Bible ka pa, kahit dumadalo ka sa church, kahit na nasa simbangkat, ka at kumakanta sa kung si Kristo wala sa puso mo, wala kang kaligtasan, mapapahamak ka. Ang sabi nga ng Lord's ang sino mang tumawag, Lord, makasalanan ako, mapapahamak ako, pero ako'y naniniwala na ikaw ang namatay, nalibing, at nabuhay, muli, at tinatanggap kita sa aking puso, ako'y nagsisisi. Pag ginawa mo yan, bibigyan ka ng kaligtasan. That's what happened to me 37 years ago. 37 years ago, I prayed the senior's prayer. I prayed to accept the Lord. I was 21 years old then, but I was a member of the church when I was 19. Nakanta na ako sa choir, nagsaserve na ako because I thought na ang church membership kaligtasan. Not until Pastor Fajardo preached. Katangian ng pagpunta sa langit, wala ako. Katangian ng pagpunta sa impyerno, pasado. Qualified. Kamote. So I came in front, I humbled myself, and I said, I am not saved. I need the Lord Jesus Christ. That was 37 years ago. 37 years. I started when I was a single person. Ako a teenager. Binata. Nagkasawa nung 1988, naging tatay nung 1989, naging tatay ulit nung 1991, naging lolo nung 2021. I have been here in the church, one church, one pastor. Okay? I have never been absent in a church service. If I'm not here, I'm somewhere here in the church because I will be speaking or doing something else, okay? I have a father. One of the name that God used in the Bible to describe God is Jehovah Shama. Pag sinabing Jehovah Shama, God who is there. Maral hindi mo maramdaman ang tatay mo. Maral hindi mo mandahan, maramdaman yung bana mo. Hindi mo maramdaman yung husband o yung, yung, yung asawa mo, yung wife mo. Hindi mo maramdaman yung family mo. But there is one person who promised, according to his name, my name, Is Jehovah Shammah God who is there? There was never a time in your life that you were alone. There was never a time in your life that you were No, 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 no. There is that Jehovah Shammah God who is always there. There is one kind that is the one characteristic of God. Alam niya yung pinagdadaanan mo. Sa Bible, there is one kind of a father in the Bible that I want you to meet. And his name is Jairus. Say Jairus. Si Jairus ay mayaman. Si Jairus ay kilala. Si Jairus ay nasa mataas na posisyon. Okay? Tingnan mo sabi ng verse 21. At nang si Jesus ay muling tumuwit sa dakong kabilang ibayo, nakipisan sa kanya sa kalubang maraming tao. Siya ay nasa tabing dagat, napakaraming tao. Okay? Marami. Verse number 22. At narito po lumapit ang isang pinuno. Okay? Pinuno, rulers of the synagogue. Ang pangalan na At nung makita niya si Kristo, siya ay lumuhod. Ibig sabihin, kahit anong galing mo, kahit anong yaman mo, pagka Diyos na pinag-uusapan, wala tayong ikayayabang. Bakit? Kasi we are nothing without God. Tama? We, I am nothing without God. I, what well, my achievement, my accomplishment is nothing. Wala ho yan. Anong sabi niya sa verse 23? At kanyang ipinamanhik na mainam, he besought him greatly. Sabi niya, yung aking anak ba na babae, mamamatay na nakikiusap ako sa iyo, namamanig ako sa iyo, na sana'y puntahan mo ako, pumaroon ka, iputo mo yung kamay, para siya'y gumaling at mabuhay. Listen, sabi ng verse number 22, siya'y mayaman, siya'y pinuno, siya'y kilala. Ibig sabihin may pera. Tama? May pera. Kaya nito pumunta sa St. Luke's. Kanto pumunta sa Makati Medical Center. Kanto pumunta sa lahat ng mararangyang lugar. Pero bakit kay Kristo pumunta? Kasi sabi niya sa verse number 23, Naniniwala ako na ikaw ang pwedeng magpagaling. Mga kapatid, money can do some things, but not all things. Money can buy you a food, but not health. Money can buy you medicine, but not, but not health. Money can buy you a bed, but not sleep. Am I right? Money can buy you a relationship, but not a deep relationship that what you are longing for. Money can buy you clothes, different wonderful clothes, or comfortable shoes, but it will not give you your value. Hindi kami na mahal ng tao kasi naka-Verchachi ka, kasi naka-Louis Vuitton ka, kasi naka-Prada ka, kasi no, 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 no. Or, or, Balenciaga. Minamahal ka ng Diyos kasi sa mata ng Diyos, you're valuable. Sabi nila, fathering a child does not make a man. Tama naman. Bakit? For to carry the title of a father, or a mother, kasama dyan, great responsibility. Ano naalala mo kay Spider-Man? Yung sinabi ni Spider-Man, with great power, comes great responsibility. Pag naging tatay ka na, naging nanay ka na, naging bana ka na, naging asawa ka na, may responsibility. Hindi natin dapat iasa sa gobyerno. Hindi natin dapat iasa sa binan. Hindi natin dapat iasa sa ibang tao. Meron tayong responsibility. Many men, though living in the family, are so absorbed by their careers. They're so absorbed by earning a living, earning a living that they miss the important events of their lives. You miss the event na yung unang magsalita yung anak mo, unang lumakad, unang magsabi ng first syllables. Na miss mo yan kasi you're so busy. You're so absorbed by your career. You really spend time with your kids at pa, pagagalitan pa, aawayin pa, hihiyain pa. When was the last time you hug your son? When was the last time you say I love you? When was the last time you say I'm proud of you? When was the last time you talk with them? Relationship matters. You see. And it is what we are. Yung hindi ko nakuha sa tatay ko, yung hindi ko narinig sa tatay ko, yung hindi ko naranasan sa nanay at tatay ko, ayoko nang ipamana sa anak ko. Isa lang ang picture namin ng tatay ko. Isa lang. Wala nang iba. Okay? Ganon kami ka-close. Ganon kami ka-close ng father ko. And I'm so happy that I, even though we are like that, I'm so happy na I still have a picture that I can look and say, this is my father. Never at one time I remember that he fetched me sa school. Si Kuya Rick. Never at one time I heard him say, I'm proud of you, I hug you, and I love you. Never. Dahil ba yun ang naramdaman ko, ipapasa ko sa anak ko? Yun ang kulang ng tatay na ng nanay ko, yun din ay ipapasa ko sa anak ko. No! Tama? Nagahanap nga ako noon eh. Hinahanap ko nga sa tatay at nanay ko, ipapasa ko pa. Ganito ako pinaka ng tatay ko, magtiis ka! Mali! Mali! May Bible! Merong gabay! Am I right? Hindi naman lahat mali sa ginawa ng tatay at nanay. Chuck, is that you? Chuck, kaboom! Finally, I met you. And I'm so happy with that. When was the last time you spent time with your kid? Do you watch them grow? Were you there in their important things in their lives? In the busy schedule that I have, ah, I still spend time. sa mga anak ko. I'm supposed to stay longer sa Italy. But Tatay Benny said, I want you to be here by the 12th. Sabi ko, Tay, gumastos yung members namin. Yung dalawang, yung mag-asawa ng almost $2,000 each for us. Sa pamasahe, dahil ang taas na ta pamasahe papuntang Italy. And all the processing of papers and everything. Then I'm going to stay for 12 days? Huh? I want you to be here. Sige po. Availability is defined like this. Adjusting my time and my schedule and my priorities according to the wishes of those who I serve. I have to adjust. Sabi ko kay Sophia at kay Didit, okay lang ba na 12 days lang ako din eh? Kasi kailangan kong bumalik. Kailangan kong bumalik dahil kailangan ako. Okay lang ho yan, Pastor. Eh, tatay naman ninyo na, yun. Sa si Pastor Benny naman yan. Sige. I have to cut off. Sabi ko, para maging significant ang gagawin natin, mag-akay tayo ng kaluluwa kahit saan. So that's what we did. We witnessed to people, we witnessed people, we witnessed the people, we witnessed people. Sabi ko, sige, dadalo lang ako sa service. Sabi ko kay Nana dadalo lang ako sa service ha. Makikinig lang ako. Sabi ni Nana hindi, magpipreach ka dito. Kinausap ko na si Pastor Julian. Kung si Nanay Remy naging lalaki, ito pastor doon sa ano. Eh, ilan na simbahang sinimulan niyan sa Italy? oh Umalis na si Lilibet kahapon. You see? Eh, kung, kung, lalaki si Lilibet, baka ginawa akong pastor din yun doon eh. Oo. Dahil marami sila nakakainakaluluwa. Sinabang pinuntaan ko sa Roma, sabi niya pastor, si Nanay Remy nag-invite sa akin para maputos church nung, nung nung birthday niya, kanya ako na serve. Ngayon pastor na ako rin eh. Isipin mo itong, tung mayo ka nga matandang babae. Ah, oh, 76 years old. Okay? Hindi hindi siya prominentin tao sa Pilipinas. Dalawang buwan niya pastor. nag invite lang siya. Punta ka, to, to, to. O, oh, sinimulan din nila yung mga operation ko doon. Nag-share siya. O, oh. please bit na ako, Nanay Remy. 76 na. Antulin pang lumakad sa Italia. Ewan ko din eh. Atisita, hindi ko alam kung mag makakayanan niya din eh. Pero mas mainit sa si Italia. Hmm. When was the last time you say I love you? Sabi nga no isang porminenteng kamangha-awit. Lately, have I told you that I love you? The effects have been and are devastating hindi lamang sa family ramdam natin sa society. Ang World Health Organization nagsabi according to the recent data mayroong 3,000 at lima, 252 murder na kinukumit ng mga bata in the Philippines in just one year. Lalo na yung ng sanaon all na binaba yung accountability. 12 years old pumapatay, 12 years old nagnanakaw, 12 years old nagtutulok ng droga, hindi magalaw kasi protektado ng batas. Among the 57 countries were ranked number 6 in murders committed by youth. Sabi nung iba, kasi mahirap! We, we blame poverty, we blame broken home, physical and mental abuse. Kasi mahirap lang eh. Kasi nasa, nasa squatter. Eh, paano yung nakasagasa? Paano yung nakabangga na nga ng security guard tapos sinasaba, tapos tagtago pa, maya, eh? mahirap ba yun? Sabi ng isang psychologist that there are many that come from the same backgrounds that are not committing the same acts of violence. Meron din namang mahihirap na hindi pumapatay. Meron din namang mahihirap na hindi naman nanagasa. Tama? The recent report tells us this is the set, Okay? because of the lack of father figure in the home. In the past 30 years, have been around 550%, inc 550 increase in violent crimes. Okay? 400 increase in illegitimate birth. Okay? Pag walang father figure, yung batang babae, mga tatay na may anak na babae, pag hindi nyo tinurungan ng anak niyo, anak, Umupo ka na, kakain na tayo. Ikaw dapat ang naguusog ng silya. Anak, upo ka na. Kung may kotse ka, ikaw dapat nagbubukas ng kotse. Anak, pasok na. Sweetheart, pasok na. Bakit? Para malaman ng anak na babae na ganito dapat ang trato sa'yo ng manliligaw sa'yo. Na meron silang batayan Pamira ang tatay ko, pinagbubuhat ako ng upuan eh. Pinagbubuksan ako ng pintuan eh. Itong kumag na to, si, si, si Tikiki datan ako, kami na daw, jowa na. We need to show them that how a father cares, right? Eh kung hindi mo sasabihin sa anak mo, I love you, this is the way I will treat you so that one day you will make a decision na pag nagkaroon ka ng jojowain o totropahin, Let's use the term that you're using. Okay? Pipiliin mo yung tama. You see? 200% increase ng teen pregnancy. Mayroon mo may pandemic na, bawal na, nakamask na, 200% ang nabuntis. Ay, kamotin buhay yan. Paano nangyari yon? Secret. 300% increase in teen suicide. Ilan na nagpapakamatay na bata. And report said that 70% of all juvenile in state reform institution came from a fatherless home. Pinas crime rates increased by 80%, 18%, 18%. Meron kaming nabasan datos in 2008, 2,158 cases reported for 2008. Children living without a biological fathers are more likely to live in poverty and deprivation. Pagwalan yan magihirap yan deprived. Not only that, they will have more trouble in school. Laging nasa principal's office yan. Not only that, they will tend to have more problems and trouble getting along with others. Hindi yan marunong makisama. Kasi walang tatay na nagsabi, say please, excuse me, good morning po, pwede pong makidaan. Ang Pilipino, pag may dumadaan, may nag-uusap, imuyo kong ganyan. Kanya mga Amerikano, are you looking for something? wala nang ganyan na nagtuturo. Alam mo bakit? Busy na sa trabaho, busy sa ibang bagay, busy sa cellphone kasi tumatalpak. Busy kasi may kachat. Uh, not having a biological father will have a higher risk of health problem. Bakit? Walang sasabing masama yung kinakain mo. When my kids were growing up, I told them, isang ulam lang kasi malilito ang dila. At ang ulam namin, laswa, bulang lang, pakbait. Gulay. Daddy, bakit palaging gulay? Para tumangkad ka. Kasi hindi ko masabi, yun lang ang kasya sa budget natin. Walang soft drinks, walang candy, walang chocolates. Daddy, bakit? masisira ang ngipin. Matutulog ka pag nag-aaral. Aantukin ka. Ha? So, di yung classmate ko? Ako ba tatay nila? Hindi. Ito lang tayo, ito lang. They grew up. No, di gusto ko sana. No, no, no. Learn to get things from God. Paano po yun? Pray. Ilista mo yung gusto mo. Pag nilista mo, then God will give it to you. I taught my kids to get things from God, not from their dad and their mom. When they were growing up. Kung meron kang gusto, Jeff, kung meron kang gusto, Jeff, get it from God. Without biological fathers, they are at greater risk of suffering physical, emotional, and sexual abuse. Kasi walang nagagabay na tatay. Eto pa! Kanya yung walang tatay, extra effort si nanay. Kanya, kalimbawa, you came from a fatherless home, okay, or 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 a, a single parent system, okay? Nak, huwag na mag -inerte. Pagod na si nanay. Okay? Extra effort na. Ha? Huwag nang pasaway. Whatever is there, pasalamatan. Okay? Huwag na maghanap. Sana all. Yung huli nagsabi ng sana all, natalo. Having no biological father are more likely to run away from home. Nagtatakas. Nagtatanan wasa. They found that teenagers living without the biological fathers, okay, yung mga lumalaking walang bayawin, are more likely to experience problems with sexual health. Sexual health. Kasi wala tuturo eh. Okay? Are more likely to become a teenage parent. 13, 14, tatay na. Oh, ikaw, Aki, pwede ka na maging tatay. Joshua o oh, kayo Ginson. Johnson o oh. ikaw uh, uh Johannes You are more likely to to offend you're more likely to smoke you're more likely to drink alcohol you're more likely to take drugs you're more likely to be absent from the school very mo hindi na nga face to face absent ka pa. You're more likely to leave a school at 16. You're more likely to have adjustment problems. Why? The home does not only need a man in the house. It needs a father. It needs a mom. Yeah. Hindi lang bahay. Hindi lang apelido. Jericho, magiging tatay ka na. Am I right? Learn! Kung bibigyan ka ng anak, Eugene, anong klasing anak ka makukuha? Anong klaseng kalinga? Anong klasing pagkalinga at pagmamahalang pwedeng ibigay mo kung ganyan ka? Are you getting better or what? One time, Jesus was at Capernaum. Coming back, He was coming to the tombs at Gadareya. Kadideliver lang niya ng mga taong may possessed man devils. At pagdating dyan, maraming tao nag-iipon. Verse 21, And when Jesus passed over them, He saw much people gathered unto Him, and He was nigh to the sea. Focus siya. Marami siyang tinutulungan. But now there is a religious person, a leader named Jairus, a father. He was a prominent person. Okay? Responsable siya sa sinagog. Siya yung skipper ng second book. He was in a sense the president of the congregation perhaps or administrator ng head ng city or whatever. Okay? Nakita niya si Kristo. He was a man of prestige, power. Pero a man with a desperate need. Kahit anong ganda pa ng buhay mo, ganda pa ng yaman mo, you will always be in need. Kanya nung makita niya si Kristo, verse number 22, siya'y lumapit at nagpatira pa at nakiusap sa verse 23, kinapakiusap ko, meron akong anak. Meron akong anak. Pumaroon ka, iputong mo yung kamay mo para gumaling siya at mabuhay. The fact of life is this, none will ever become so powerful, so popular, ever rising so high, that problems and troubles cannot reach you. Kahit mayaman ka, kahit mahirap ka, problems will haunt you. Problems will come after you. Problems will come. Pupunta yan. Hindi ka tatantana ng problema. Kanya nga, living on this world alone is enough. Huwag na tayong mag-fabricate. Huwag na tayong magdagdag pa. Am I right? Given eh. Oh. When it comes to problems and conflicts, Trials, no one is exempted. Lahat tayo dadaan dyan. Tatandaan mo, good things happen to bad people and bad things also may happen to good people. Parehas lang yan. Nakaroon ng pandemic, mayaman, mahirap, nakamask. Okay? Naapektuhan. Mayaman, mahirap, affected ng pagtaas ng petroleum produkto. Mayaman, mahirap, may pinag-aralan na tatamaan tayo kasi sinabi na ng Bible eh. Ecclesiastes 8.14 May walang kabuluhang nangyayari sa lupa. May mga taong matutuwid Nang ang sa kanya ay nangyayari sa mga masasama. Meaning, matuwid sila, matayno sila, pero yung, yung buhay nila, parang masama sila. At meron mga walang yan tao, barubal, salbahe, nang nang sa kanila ay maganda. Sila pa yung may coaching maganda. Sila pa yung kumakain ng masasarap na mga angus beef o kaya wagyu. O kaya sila pa yung nakatira sa magandang lugar. Kanya sabi ni Solomon, this is also vanity. Okay? Si Jairus ay isang matinong tao, pero meron siyang anak, the apple of And she was dying. Nung makita ko si Bron, pinanganak, may issue, may sakit, sabi ko, sa pagkano sana, Lord, ako na lang. Huwag na lang yung apo ko. Ako na lang. Okay? I think you can relate to the story of Jairus. During this difficult time, during the most difficult time, troublous time na meron to si Jar, he proved of his being a father to his daughter. Busy siya, prominente siya, may trabaho siya, sikat siya, pero may panahon siya sa anak niya. Am I right? May panahon siyang ilapit kay Kristo. May panahon siyang makiusap. Prominente, a ruler of synagogue, busy, maraming ginagawa, but he has time for his daughter. What a father ought to be, number one, a father should not be ashamed to seek out Jesus. Ang isang tana, tatay, hindi ka dapat nahuya, hindi ka dapat mahiya, hindi ka dapat mangimi na hanapin ang Panginoon. Verse 22, at lumapit ang isang pinuno, one of the rulers of the synagogue, mayaman, prominente, kilalatanyag. Pangalan ay Jair, at nung makita niya, siya'y siya siya'y lumuhod, siya'y nagpakumaba. Bakit? Hindi ko kaya ito. Ang tunay na tatay, ang tunay na nanay, ang tunay naman ng palataya, hindi nahihiyang lumapit sa Panginoon. Alam mo kung bakit? Siya yung kasagutan. Sabi nung isa, if Jesus is the answer, what is the question? Tama naman. Tama? Ano ba yung tanong? Ay maraming talagang tanong. Di ba? Uh, why do birds? Bakit? Anong nangyari? Okay? Nakita mo si Jairus, he sought out Jesus. Mayaman siya, ruler, kilala. Pwede sabihin, Dante, ikaw na pumunta. Rene, ikaw na pumunta. Joseph, ikaw na makipag-usap. Victor, total, ikaw na ay kilala sa lipunan. Ikaw na makipag-usap. Moring, ikaw na. You see? He did not send his wife for someone else. to meet the Lord he wanted his daughter to find healing in Jesus mga tatay, mga nanay hayaan mong yung anak mo magkaroon ng kasaysayan na ang Panginoon ang sumusol ng problema nila let them have a wonderful growing real experience with God Hayaan mo silang maranasan nila na meron silang struggle sa pag-aaral, struggle sa pera, struggle sa emosyon. And you led them to the Lord. And you learn, and you taught them how to be strong in God. Kasi not all the time you will be with them. Samantha, most often you're not with your mom, right? You're there, nakandudong ka, nagtitraining ka. Am I right? Then learn to behave and learn to learn, to come nearer the Lord. Your mom has a lot of issues already. Shane, Rian, Althea, okay, Cleve, Russell, Hail. I saw you. learn. Let us teach our kids to learn to get things from God. And he would not trust any of these things to someone else. Anak ko to, ako maglalapit sa kanila. Huwag niyong iasa sa Sunday school teacher. Huwag niyong iasa kay pastor. Huwag niyong iasa ko. Ikaw dapat na tatay ang naglalapit ng anak mo sa Panginoon. Ikaw dapat ang tuturo, this is the way. Kung tinuruan mo siyang this is the way I comb my hair, I brush my teeth. Dapat tinuturuan, this is the way you come closer to God. That's what a father and a mom is. His daughter is too important to him. So I had to make sure that it would happen. Siya na nakiusap, siya na lumapit, siya na nagsabing, pinamamanay ko, puntahan mo kami sa bahay. And Jesus is a very busy person, but He has time for everyone. Hindi ba totoo sa atin to? We ask someone to do something for us. Ikaw na sumundo. Ikaw na bumili. Ikaw na kumusap. Pero pagdating sa mas important thing, personal task, we don't want anyone touching or doing it but us. There are things which are too personal for us. There are things that we should be the one doing that. Wilson, ikaw ang nagpapalaki ng anak mo, hindi si pastor. Allen, ikaw yan. Hindi ibang tao. boni ikaw yan. Jabez, ikaw yan. Hin hindi ibang tao. Hindi si Ayan yan. Ikaw. Jesus, J Jairus sought Jesus for his daughter's sake. He had to make sure na mangyayari ito sa panahong kailangan nila. So I must myself do it. When you took the role of a father, when you took the role of a mom, you take the responsibility of a father or a mom given to you by our Heavenly Father. Sabi na Ephesians 6.4, Kayong mga tatay, huwag niyong gagalitin ang anak ninyo. Huwag nyo silang ipoprovoke na magalit, mayamot, mainis, magtampok. Kung di, dalhin nyo sila at turuan sa saway at aral ng Panginoon. Ikaw dapat nanay, ikaw dapat tatay, ang nagtuturo ng aral at saway ng Diyos. Patoryo, nagkukulit! Sino nagpalaki? Pastor, yun ako. Sino nagpalaki? Sino umire? Sino gumawa? A lot of us are reactive. Pastor Fardo, alam ni Nanay Remy yan, alam ng mga, mga unang members yan, Pastor Fardo is very good in doctrine. Takong lahat ng doctrine na hindi mo kayang tapatan yan. Pero hindi mo siya marinig na mag-preach about family. Very rare. Sabi ko noon, nung ako'y binata, paano pag nagkaasawa ako? Anong gagawin ko sa family? Anong aayusin ko? I went to the Bible. Pag nagka-family ako, tinuruan naman ako ni Pastor magbasa ng Bible, tinignan ko ito. Kanya nung mag-asawa ko, I set rules. Sa Sauko family will be known to live mabuhay, to learn matuto, to laugh tumawa. Okay? To live a legacy, mag-iwan ng pamana. Sa ako family, I'm not perfect, you're not perfect, but by the grace of God, we're learning and growing together. Pag may mali sa amin, ang gagawin, apologize, ask for forgiveness, And do it right next time. Hindi ka mahihiyang sabihin, pumalpak ako. Hindi ka mahihiyang sabihin, I'm the one to be blamed and I caused all the pain when we were starting the family. Hindi ko inasa kay Pastor Fajardo. Ako na ang bana. Ako na ang tatay. I must learn. Kanya, nung naging pastor ako, the first thing I did, 96, is to put up family conference. So that every family will learn how to have a real family based on the Word of God. Kanya halimbawa, nandito ka na sa church, tapos yung family mo, hindi pa maayos, kakaltukan kita. Mm -mm. Every year, meron tayong family. Kanya, nung 1997, pastor uh, Kiratman is supposed to be speaking, ready na, biglang tumawag, Who's this? Pastor Kiratman. Pati mo boses mo, they will boses. tayo dyan. Hindi mo ka puto. Hindi mo ka pag-preach. sabi ko, January, first Wednesday of 1997, I said, our speaker supposedly should be Pastor Kiratman but he lost his voice. Perhaps the Lord is teaching me one thing, that if there is one thing that we would like to adapt to the church, I must be the first one to teach it. So ang speaker niyo, hindi si Pastor Kiratman, si Kirat din. So I preach the message about family. Magkaroon tayo ng family picture. Ang, picture namin noong 1997, mga ano lang eh, yung mga naka lang, wala! Hindi ko na-realize na yung picture pala, Photographs and memories. Tatagal. Sinabi ko, susunod oh, tayo. Kailangan, gandahan na natin. Kanya kung nandito ko, 97, 26 pictures na ang meron ka. Na nakahang sa wall mo. Payat pa. Payat na payat na. Tumaba na. Single pa silang dalawa. Mabining, wala pang anak, mayroong anak na, may buntis, tapos may baby na. Iyon yung kasaysayan ng mga families dito. Fathers, don't irritate, don't provoke your children to anger. Don't abuse or use them for your advantage. Nor engage nor them to engage in any trouble. Bahun ng tata, it's the father's responsibility to teach children about God. It is not the mother, it is not even the pastor. It is our responsibility. Anak ganito magpray, anak kanto magbasa ng Bible, anak ganito yan. Now my sons, sister are all grown up. My youngest is turning, turning 31. My eldest is 33. Minsan pupunta ako sa kwarto, I'm gonna sneak on them, I'm gonna look at them, and I'm gonna see them kneeling, reading the Bible, praying before they start their work. Before they go to sleep or go home to their own respective places, they will pass by me and they will say, Dad, uwi na ako. Yeah, We will stop and pray for each other. We will hug and kiss each other. And we're going to say we love you. I love you now. I'm proud of you. Thank you for coming to my life. Every single day. We're not of our regard. That's why I told you I came here. Ito yung tatay at lanay ko. Hindi ko ng tatay ko, mahal kita. Tanggap kita. No. I miss that. Tata mo Merong boses sa Tinig at Kapangyarihan yung boses ng tatay na hindi pwedeng makuha sa iba. I told you many years ago, meron isang babae na anak na lumapit sa tatay, Dad, "Can I please ask your your attention please? Do I look beautiful?" Sabi nung tatay, "Pwede ba nagbabasa ako? Mamaya ka na pumunta." Dad, are you done reading the newspaper? I'm not yet done. Get out of my sight. Mas mahalaga sa tatay ang pagbabasa niya, panonood ng TV at lahat. Alam mo yung bata lumaki? Without the approval of her father, alam mo ang ginawa niya? Nagkaroon ng iba't ibang klaseng relasyon sa iba't ibang lalaki. Hinahanap niya yung acceptance na pwedeng magbula sa tatay. Tatay, pag hindi mo binigay sa anak mo, yung boses na ikaw lang ang pwede makapagbigay, hahanapin nila yan sa iba't ibang relasyon. There was a young man, sinabi ko rin sa noon, okay? He never heard his father being proud of him. He never heard his father na sabi, yan ang anak ko. He was a drunkard. Pero yung bata na save Lumaki sa church na tuto. Okay? Naglalaro siya ng, ba, ng, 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 baseball, naging matagumpay, kinilala. Okay? One time yung tatay niya, nagkasakit. Hindi na makakilala. Nasa critical condition, pinuntahan niya. Eh di ba, pag pupunta ka sa ospital, pag sa ICU, naka, naka ka. Akala nung tatay, doktor. Sabi nung tatay, sa anak niya, nakakala niya, Doktor, Dok, alam mo, may anak ako. Ang galing niya. Lumaki siya na hindi ko naalagaan, pero he did good. Ngayon, pastor na siya Ngayon, maayos na siya. Habang pinakikinggan nung pata, nung pastor, nung, nung anak, yung sinasabi nung tatay, humahagulgul siya. You know what he said? Dad? I've been waiting for this for so long. Iniintay kong sabihin mo sa akin to. Simula nung bata ako. Hindi ko naramdaman, hindi ko narinig. Salamat narinig ko sa iyo. When I heard that story, I was crying because I was saying, I never heard my father told me that he was proud of me. I never heard my father say, I love you. And I just thank God na may pastor ako, na may simbahan ako, na nagturo sa akin, huwag mamuhi sa tatay ko. Na may tatay ako sa Panginoon na nagturo sa akin, mahalin ko ang family ko. May simbahan na nagturo sa akin, maging maayos ako. Because I never heard my father tell me, I love you and I'm proud of you. That's one thing I will never hear anymore. Kaya sinasabi ko lagi sa mga tatay, pag may nanak ka, paramdam mo. Sabihin mo kasi hindi ko naramdaman yun. Hindi ko na maririnig yan. Hindi ko na mararamdamang yayakapin pa ako ng tatay ko. Hindi ko na mararamdaman na masasabi niya sa akin, "I'm proud of you." Patay na siya. Eh. Pag ginawa niya ngayon 'yan, matatakot na ako. I was deprived of that. Kanyang inaako ako pag nakikita ko 'yung mga anak ko. Whether I'm tired or not, I hug them. And I say, I love you. I'm proud of you. Kinagalingan ko kasi ayoko mapahiya kayo. Kinagalingan ko kasi ayoko magpapaliwanag kayo ulit. Kinagalingan ko kasi gusto ko ipagmalaki niyo. I miss that. Kaya e pag nakikita ko yung picture namin ng tatay ko, sabi ko, Tay, sakit. Sakit. I lost my father when I was 14. And I lost him when I was still bad. Living in the streets. Pasaway. Hindi niya ako nakitang binago ng Diyos eh. And when he died, namatay siya sa bahay ng ibang bahay. Namatay siya sa bahay ng iba. Sinundo pa namin. Sabi ko, Ma, bakit tayo may hirap? Ito naman siya tumira nung buhay siya, nung malakas siya. Ba't kayong patay, tayo maghihirap? Ba't hindi sila? Imagine, I was 14. Walang Panginoon, walang gabay. Timuhi. Until the Lord found me. Until the Lord changed me. Until the Lord showed me. Kanya hindi ko pwedeng iwanan ng tatay ko sa Panginoon. Hindi ko pwedeng iwanan ng pastor ko. O yung mga kong tatay. Bakit? They told me that there is a Father in heaven. The other night, sabi ni ni Fogg, tsaka ni Pastor Benny, oh, tayo, Joey, sabi ni Pastor, oh, tayo sa pharma. Pwede yung huwag na lang muna. Anong pwede? Sama ka! Ay, sige po. Magmumotor tayo! Sige po. Nag-ride kami kahapon. From here hanggang doon sa Bay Laguna, sabi ko, Lord. Ingatan mo ko. This is the farthest I'll be going. Eh, traffic pa. May nagbanggaan pa. Lord, po ng bahala, ha? Eh, sa nagka Naghabulan pa. Kasi sabi ko kay tay, tay, single round, eh. Tama ka, masarap nga to. Tama ka. Oo, uh, pero tay, antulin mo na 150 na takbo mo, eh. 150 na, tay. Hindi ako pwede kasi Harley is not for that. Harley is just for cruising. Habol lang ako ng habol. Nagpaiwan na lang ako, sabi ko, tay, hindi ako pwedeng dumiretso kasi there is something that uh, is, you know, uh, appearing at my gauge. Sige, sige, din tayo magkita. Pagdating namin doon, pauwi na, sabi ko, tay, ito ha. Magmamotor ka ba? Eh, huwag na. Matanda ka na. Ako na lang pauwi. Ako na lang bahala kay Fong. Ah, sige, Dami si Moring, naghahanda na ako. O, oh, Moring, ba't ikaw? Hindi po, sir, ako na lang. oh, Moring, ako na magmumotor pa uwi. Hindi po, ako na lang. Kinuha ni Moring, sige, bahala ka. Ito naman si Moring magaling. Dinala niya yung box niya na kinakabit sa motor niya. Andun yung jacket niya, andun yung helmet niya, andun yung gloves niya. Oh. Iniwan naman ng susi dito sa church. para ginamit 'yung helmet ko. Mag full face ka hindi po. Moreng. Hindi ka pa nakakapag-drive sa SLEX lex Mag full face ka. Hindi ko to. Bahala kasi drive siya. Mamaya nakita ko sa kanto. Oh, bakit nandito ka? Pastor, 'yung susi. Susi ng alin? Ng motor. Nakasabit sa motor. Nakasabit. 'Di ba nakita? Ay, wala po. Nawala yung susi ng motor. Sabi ko kay Ellen, kita mo naman, si Morris na iwanan ng susi, nawala! Ko hindi ko naiwanan ng susi, dalawa susi na naiwanan niya. Dapat ako nag-drive. Sige, nahanapin natin. Tawasin na ng tao sa kotse. Lord, sa namin nahanapin ng susi, layo na ng Camp Benny sa huminto si Moring. Bilang may tinawagan ako. Ang unang tanong niya, sa inyo po ba to? Akin yan, susi, kulay pula. Opo, sabi ni Dante, sino yun? Holy Spirit. So, Holy Spirit, bakit? Nakita ni Macoy yung susi. E Palayan yun eh! Ayun mi, kung di Holy Spirit yun, sino yon? Tama? Emperor ko, Lord. Sana makita. Pagkita ko sa telepong ko, may nag-notify. Sa inyo ho ba to? Akin yan. Pabalik na kami. Balik kami. Yun nga yung susi ng motor. Balik kami. Kung hindi sa Diyos, kung di ako nag-pray, aawayin ko si Moreng, magsasalita ako ng pangit, dahil may Diyos, nag-pray. Lord, asan ang susi? Nakita. Pagkuhan namin. O, oh, Moring, sige. Umalis na. Biglang umulan. Ayun na si Moring. Basa ka na? Hindi po. Basang sisiw po ako. O, oh, ngayon. Ito yung pang full face. Hindi po. Maglagay ka ng full face. Kinabit. Nilagay ko pa yung vest kasi may vest ka dapat sa gabi. Salamat sa anong edition yon Yung may mga vest? Dahil sa ba yun, Hamid? Kailangan ko pa yung mga best nyo ha, kasi mamimigay ko sa iba. So gamit-gamit niya. Mauna ka na. Nakauwi si Moring ng maayos. Oh. Sabi ni Pastor Benny, eh kayo, I'll check you. Hinatid ko pa si Pastor Benny sa bahay. Hanggang makarating. Bakit? Ba't ko inaalagaan si Pastor? Sila nagturo sa akin matakot sa Diyos eh. Sabi ng isa, Pastor, yung anak ko wala pa. Sige na ako ng bahala inintay ko sa CR. Sabi ni Joanna, yeah, Joanna. Pastor, bakit po? Ikaw na lang inintay namin. Ay, sorry po. Sumakit po kasi siyang ko. Naintindihan ko kanya. I waited for you. Pastor, nakakahiyan naman. No. Anakan ng pastor, I love you. It is my joy to take good care of you. Halika na. Ando nyo sa kanya, I'll be at your back. Susundan namin kayo. Then sabi ko, Fog, Fog, nasunod lang ako sa iyo. I, I'm, I'm tracking you. Text me pag nakarating ka na ito gagawin. Bakit? Mahal ko yung families nila kasi they taught me how to fear God. They taught me how to become okay. They taught me that even though my father failed me, my heavenly father is faithful. His name is Jehovah Shama, the God who is always there. And, I, and that's good enough for me. Okay? Maraming mga nanay at churches na kinukuha yung responsibility kasi may tatay na ayaw gawin. May tatay na ayaw gampanan. Yung nanay, they serve both as the father and the mom of the family. Kapag ka yung tatay wala o yung tatay irresponsable, kawawa si nanay. Huwag nang umeme ng nanay katabi mo si tatay. At yung simbahan nagiging rehabilitation center, nagiging orphanage kapag yung tatay ay hindi nag-function as he should. Anong panakot ng nanay? Sige, sa church katitira! Sa church katitira! Bibigay kita kay pastor! Bibigay kita kay pastor! Sige ka, makulit ka, makulit ka! Minarni kang gano'n? Ibigay kita kay pastor. Oh, manda ka, manda ka. Kay pastor ka doon, katitira. Fathers, it falls upon you to give your children the kind of a bringing na magpepeper sila to be a father and a mom, a husband and a wife in the future. I say again, it is the family unit, not the church that is responsible for the biblical and spiritual training of the children. Church and Sunday school are supposed to assist. Mag-assist lang ang Sunday school, mag lang ang church para sa family mo. Pero ikaw na tatay ang gagawa niyan. Ikaw! Oliver! Ikaw, Jose! Ikaw, Ian! Ikaw, Misha! Ikaw, Mr. M uh, uh, uh Merdillo. Ikaw, Tommy. No, Nole. Noel. Noli, Noel. Ah! Jepox. Six months na ba? Two months? Ba't mo ko six months na? Ano yung iba doon? Taba? Okay. Malay ko. Sabi ko, mga nganak na, na. Pastor, kabubuntis ko lang. Akala ko kasi para kabuanan mo na eh. May ma ma malili naman ako kasi minsan malabo mata ko. Oo, oh, minsan malabo mata ko. Mm -hmm. How do we train our children to the Lord? Una, I must dedicate my children to God. I dedicate mo. Sabi no isang bata, isang nanay, "Pastor, i-dedicate ko 'yung anak ko." Ano? I-dedicate ko. O i-dedicate mo. Bala ka. Hindi, pastor, hindi didikit. Ah, iaalay. Oo. Si pastor talaga. Mali naman kasi yung pagbigkas mo, ididikit. Ididikit. Yung pala, idededikit. Ang ah, ko, ididikit. Ididikit mo. Anong lalagay mo dyan? Didikit mo. anong lalagay mo? May tiban. Sabi nga na isang pastor kahapon, Pastor, sabihin na ilunggo ko? Ano man naman silang ebidensya, ilunggo ko? Oh, sus. Sabi ko, lebu tawa. Wala man silang ebidensya na hindi man tayo dito. Huh sus. Ah, siling ko sa imo. Ka kaltokan kita. May eh, marami pala mga Ilonggo doon kahapon. Masaya sila. Luke 2:22. Okay? At nung lumipas na yung purification, ayon sa batas ni Moses, okay? kalang lang dinala sa suburb upang iharap sa mga. sino to? Si Jesus Christ. Jesus Christ was brought to Jerusalem to be presented to the Lord. Mga nanay, mga tatay, we must dedicate our kids to God. Every child is a heritage from the Lord, a gift from God. Kung hindi ka naniniwala na yung anak mo, gift from God, okay? Tignan mo yung anak mo. Kung katabi mo yung anak mo, tignan mo. Sabi sa kanya, give of God ka sa akin, come on, say it. Sabi ni isang nanay, ikaw, gift ka na, hmm, kita. ako, alam ko ganyan ka, nilundun kita. Sino ba nagpalaki dyan? Kamote. If you don't believe that your child is a gift from God, tanungin mo yung mga childless couple. They want to have kids. Tama? They long to have kids. Naniniwala ako yan ang masabi ng Genesis chapter 2 verse number 23. Tiyo mo. 23. Tiyo mo may anak ka na, nag ka pa. At nung sinabi ni Adam, nung makita niya si, si, si Eva, niyakap niya. Ito yung buto ng aking buto, laman ng aking laman. At tatawagin siyang woman because she was taken out of man. Verse 24. Ano nakalagay? 24 at iiwanan na laki ang kanyang amat, ang kanyang na, at siya'y sasama sa kanyang asawa, at sila'y magiging one flesh. Tanong. Pagkatapos ng verse 24, ano kasunod? No. Hindi yan. Balik mo sa 24, ano kasunod? Period na. Period. Tama. They shall be one flesh. Tama. Period na meaning, the husband and wife, they are complete. Tama. Okay na yan. Period na eh. Pambira to, sinunod sa verse 25, eh, verse 25, nakusunod sa 25. Pakita mo 25. And they were both naked. Hindi yan nakasunod. <laughs> ang kasunod nung verse 24, pagkatapos period. Bakit? Kasi yung pag-asawa, kumpleto na sila. Hindi yan na. Yan, yan ang gusto makita. Naked eh. Period muna bago yung naked. Naked kamote. Kasi ang bata, heritage from God. Regalo. Am I right? Kanya kung childless kayo, hindi kayo kawawa. Kompleto kayo. Am I right? Hello? May anak ka wala, you're complete. Genesis 2.24, palik tayo. Ano sabi? Ano iiwanan mo ang tatay at nanay mo. Nakakatawa nga ito eh. Wala naman tatay at nanay si Adan tsaka si Eva. <laughs> tama, yun nga, maganda sila. Wala silang binan. Tama, sa sabihin, may nanay, tatay, sila'y magiging isa. One flesh. Period. Kompleto na, tama? Tama? Magkaanak ka o hindi, kompleto na kayo. Parang Jerry Maguire, you complete me. Yun lang yung dating ano. Kompleto na kayo. Period na eh. Tama? Kanya kung binigyan ka naman ng anak at may anak ka. Gift yan. Gift. And no child is an accident no matter how he comes to this world. Whether by choice or by some unlikable circumstances, the Lord meant that person to live. Hindi dapat ipalalaglag yan. Hindi dapat papatayin yan. God has blessed them into your trust. So you have better handle them with care. I-dedicate, Lord, hindi ko kayang palakihin to, tulungan mo kong palakihin to. Right now, I raised two boys and we're raising another one, si Bron. It's something wonderful. Number 2, I must teach thy children to fear the Lord. Dapat ng yung anak may takot Hindi takot. Deuteronomy 4:10. Especially the day that thou stoodest before the Lord thy God in Horeb when the Lord said unto me. Gather me the people together and I will make them hear my word that they may learn to fear me all the days of their life that they shall live upon earth that they may teach their children na sa kanila ano yun? Yung fear yung you will put God first. Pag meron kang desisyon will it make God happy? Will it bless God? Will, will, will God be famous to this? Nanay, tatay, we need to teach our children to turn away from evil and to love righteousness. Mahalin ang katwiran at mahalin ang mga bagay na dapat nating makita. Eh si? Naalala niyo sinabi ko sa inyo noong Miyerkules, di ba? Oh. Dapat mahalin natin ang salita ng Diyos. Dapat magpakumbaba tayo. Okay? Ano sabi ng Proverbs 28.20? Do you remember that last Wednesday? A faithful man abounded with all blessings. Tama? Pag naging faithful ka, kahit may pandemic, kahit magtaasan pa yung presyo, you will abound with blessings. Hayaan mo yung blessing ng sa mag-sustain sa'yo. At ang blessing mangyayari kasi you put God first. First in your decision, first in your finances, first in your emotion, first Always fear God. Yun ang dapat natin ginagawa. Okay? We need to teach them to hate inequity. Okay? Mamuhi sa kasalanan. Mahalin ng katwiran. Mamuhi sa mga bagay na hindi magbibigay ng tinatawag na kapurihan sa Diyos. We need to learn to say, hindi yan, hindi bagay sa atin yan na. Hindi ganyan dapat ang damit, hindi dapat ganyan ang pananalita, hindi dapat ganyan ang ating tinatawag na uh, uh, pagkilos, hindi, hindi bagay sa atin yan kasi mga anak tayo ng Diyos. Okay? We need to instill to them God's attitude towards sin. Okay? The best way for parents to teach children is to live by examples. Hindi ko pwedeng sabihin sa anak ko, anak, masama itong sigarilyo, ha? Ha? Huwag kang gagaya sa akin, ha? Masama rin itong minum na anak. na nabili, maangal dyan, ha? Huwag mo You teach a little on what you say. You teach more on what you do. You teach most on who you are. I am so thankful that my sons are better than me. Much way better, much more handsome. Ako ho, pinakapangit sa family. Ako ang pinakaputot. And I thank God for that. Bakit? Hmm. Pag ako pinakapogi, ang pangit ng anak ko. Ibig pangit din ako. Parents have to teach their children how important prayer. How? By showing them that you're praying constantly. We need to show to them that the importance of Bible reading. Okay? We need to show them the importance of the church by being there every time, every worship. Hindi lang pag problema. Children have to see that, the, that your parents are partner with a pastor in the ministry. Pinapakita bang kaparter pastor? You see? We need to teach our kids how to trust God, how to love the ministry, how to truly trust the pastor by giving to the church. Anak, wala tayong budget, pero bibigay ng Panginoon kasi faithful naman tayo magbalik ng ating ikapo, itapusin natin yung first watch natin, ayusin natin to. Dapat nakikita ng anak natin yan. Ramdam nila yan. You see? Ngayon natutuwa ko, the Lord gave me the privilege and the, the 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 blessing that last year I was able to give million to the Lord, okay? My wife was able to give almost 600,000 and my sons are almost there. Natutuwa ko na isang araw my sons will be giving millions to the Lord. Why? They saw it from me. Okay? In their offerings. Isa, e parents, nakita mo yung faithfulness ng Diyos, okay? Sa buhay mo, makikita mo yung faithfulness sa buhay ng anak mo. Okay? Dapat tayo mismo magpapakita. Okay? Tayo. Please, nakikiusap ako sa iyo. Huwag lang tayo mag-anak. Huwag lang tayo mag-anak. Pamuhay natin. Okay? Protect your children from ungodly influences. Ito yung ikatlo. Meron akong kinausap na mga kabataan. Lumapit sa akin. I'm sorry, Pastor. Bakit? Nanonood ako ng porn. What? Porn. Who taught you? Wala po. What are you doing? Nanonood po ako. Then, nagmamasturbate po ako. Okay. Does your father knows that? Bakit sinumbong mo sarili mo sa akin? Pagod na po ako. O oh, sige, halika sa office dumapa ka. Hindi kita pinalo dahil galit ako. Pinalo kita kasi gusto ko maramdaman mo na may consequences. Pero natutuwa ako kasi isinumbong mo sarili mo. Nanay, tatay, do you know what's happening to your son? Do you know what's happening to your daughter? Are you watching over them? Psalm 1.1 Mapalad ang taong hindi lumalakad in the counsel of the ungodly. Mapalad ang mga tao na hindi tumatayo sa daan ng makasalanan at umuupo sa upuan ng mga manlilibak. I kinuusap ako, sabi ko sa kanya, why are you so rude? Wala po, sorry po, pastor. You don't need to be rude to other people, right? Opo. You're supposed to help them, right? Opo. You are to be nice to them, right? Opo. If somebody help you, then help them. Opo. Apologize. Opo. Sorry po. Sorry po. Kausapin mo sila. Opo. Hindi ko trabaho yun eh. Trabaho ng tata yun eh. Trabaho ng nana yun. Right? Pag nagfail ang tatay at nanay, papasok sa school ang bata, eh pu pupuloy niya ng kayabangan. Ang simbahan na magre-repair lagi. Pero kung ang family maayos, hindi magre-repair si pastor. I always check my son's phone when they were young. And by the way, they don't have phones. Not until they were high school. And they have limits. Satan is out to destroy your kids as much as he wants to destroy you and me. Pero ang mga bata prone sa deception. Bakit? They're young. They don't have the capacity to think well. They are immature. Okay? They lack understanding. They are gullible. We need to guide our kids to choose the right friends. Mga tatay, baka hindi mo alam, maalis ang anak mo, modest, nakapalda, maayos. Pero sa backpack, may room bikini. Sa backpack, may short na labas ang kuyukot ng puwet. Sa backpack, may mga immoral na damit. Tatakbo yan, pupunta yan sa mall, magpapalit. Paglabas na, ang palo na ng puwet Magugurat ka lang, nasa TikTok na, ay, anak ko ba to? Ay, hindi po ako yan. Baka mamaya, nag lang ang, ang mga Korean group, ngumangal-ngal na, pero hindi umiiyak sa kaluluwa. Are you checking your kids? Parents, you may can to be too busy not to know, not to examine the influences that your children are getting. Sino close friend niyan? Sino kasama niyan? Sino ang kalaging kausap? Anong pinupuntang site? Okay? Hindi ko lang chine-check yung cellphone ng anak ko. I know where to go to the site. Titignan ko yung site ng pinuntahan niya. May history yan eh. Ay, ba't ko nasabi? Baka burahin. Okay? May history yan. Saan pumunta? Anong oras lahat? Are you checking them? Or are you too busy? Too naive? That is if you want to protect your kids. That is if you want to protect your son your daughter from the walls of the devil. From being destroyed from their lives. Nasaan ang anak mo? Dapat dito yan, di ba? Ba't wala? Sino kasama? Boyfriend. Anong ginagawa nila? Ha? Tapos pupunta ka sa akin, Pastor, yung anak ko. Pinalaki mo sa Sunday school? Nung magkaedad, pinabayaan mo kasama yung boyfriend Sunday? Anong klaseng tatay ka? I'm talking to you. Pinalaki mo sa Sunday school tapos yung kasama girlfriend, Anong klaseng nanay-tatay ka? Kasi malaki na siya eh. I let him decide or I let her decide. Bakit nung maliit tinuturoan mo magbasa? One, one, two, two. Ngayon malaki na, ba't ti mo turuan kung anong dapat gawin? My being a father does not end. Nung no, mag-asawa sila, I'm still their father. I'm still that dad. Gugulpihin ko pa rin ang anak ko pag mali. Mapalad pa rin sila. Dahil yung kamay ko tatama sa mukha nila, mapalad sila. Pag mali sila. But they're making good decisions now. Yun eh kung gusto mong protektahan ang anak mo. Yun eh kung gusto mong ingatan ang anak mo. Am I right? Kung ayaw mo, fine with me. Nagkaroon ng Newsweek article about street gangs. May isang pastor na pumunta sa slum dwellers. At ang una niyang pinuntahan, yung drug lords. Sabi niya, bakit? Mali naman ang ginagawa mo. Ba't ang daming lumalapit sa'yo? Kasi alam mo kung bakit? Sa tuwing bibili ng tinapay si Johnny, I'm there, you're not. Nakatambay ako eh. Wala ka naman eh. I win, you lose. It's all about being there. Anak, tatay, are you there for your kid? Are you checking your daughter na bansa? Are you checking your son na sa bansa? Anak, ka na? Are you okay? Do you need me? Did you pray? You have to expose them to what is right. You have to expose them to the proper way. Yung isang gabi, sabi ko, oh, Job, saan ka pupunta? Dad, uh, hindi ho masusundo ng tatay at nanay niya si Micah. O, oh, susunduin ko po. Ikaw lang? Hindi po. Kasama ko po si Idoy, at si, si Paulo. Huwag kang susundo mag-isa. Anong oras na alauna? Anong gagawin niyo? Sige po. Mami ang konti, ako lang mag sa salas. Dumating si Idoy, at si... Sa galing? Di ba po sinamahan namin si ko Kuya Jap? Ah, okay. Sama nyo. Oh, sa nyo hinatid? Doon po sa bahay ni Ate Maika. Hinatid po namin sa Kabite. Okay. Oh, sige. Kasama kayo? Opo, opo. Baka nasa mabalang kayo. Hindi po, kasama po kami. 30, 30 years old na to ha, mahigpit pa ako. Bakit? Ang Diablo, walang pinipiling edad. Wawasaking ka. Pag nalaman ko IC na may naliligaw sa hindi namin alam. Tatay ka sa akin. Tinuruan ko yung tatay mong gumamit ng rifle kahapon. Hindi niya lang tinamaan. Yung una. Pero sinabi ko sa iyo, IC. I see you. Would you like to repair? Or be proactive now? Hmm? we need to put God first. It's not just about having a family. It's not about just having kids. It's about having responsibility. Kahit hirap ako, pag may lalapit sa akin, Pastor, anong gagawin ko sa anak ko babae? Hindi ko alam eh. Wala akong anak na babae. Pero, gawa natin ang paraan. Kasi puro lalaki na palaki ko. Eh. Okay? Let's see what God can do. Tanong nyo si Rene, kasi puro babae anak niya. Doon kayo magtanong, paano ang ng babae? We have men here that knows how to raise kids. Ladies, okay? Ladies, okay? Si Richard, tanongin nyo. Kanya lang, wala na si Richard. Sabahan nyo na rin siya sa taas para hindi siya malukot. Hindi. Malas, masaya pala doon, masaya. Oo. There are people that can help you. Oh, si Ramil! Yan, puro babae anak niyan, di ba? Oh. Puro bae. Eh? O, oh, si Daldi. Puro ba eh anak niyan. Di ba? Sino ba ba? Pag lalaki, kami ni Naboni. Lalaki. Di ba? Let's have, let's have a wonderful time. Palakihin natin ang mga... At, hayaan mong maging maingat tayo sa harap ng anak natin kasi they will copy us. They will imitate us. They are near to them by proximity. Kanya kung hindi mahalaga, ang Diyos sa iyo, sabi ah, an ano yan, Mami? Ay, offering envelope to na. Ano po yan? Ito yung offering natin kasi alam mo, tinuro sa atin ng Diyos, pag kumita tayo, ibabalik natin yung 10% sa Panginoon. Tapos meron tayong sinusuportahang misyon, tapos meron tayong sinusuportahang mga gawain at meron tayong Ay, yun po yun. Kanya anak, kapag may baong ka, ito, paturo mo sa kanila. Kapon, nandun si Ate Becky, nandun si LV. Alam mo, sabi ni Ma'am Pepat, ah, meron kaming ministry. Widow's ministry. Alam mo, sabi ni Ma'am Pepat, kinopia namin to sa Pasay. Tama, Ate Becky? She said that. Bye. when they learned that we are supporting widows, they copied it. And I'm flattered. Why? They're a big church. They're a wealthy church. But they're not too proud to say, we learned from Joey. And I thank God for that. Pasay sa ko, that's what they are. You may say, no, no, they're not. They're simple people. Kaya natutuwa nga ako na yung mga tropa ko. Close na sa kanila eh. Sobrang close na magkatabi na yung kwarto. Yung laman ng bag ng mama mo, Ed, may 100,000. Nga, sabi ko, ako na hawak ng bag. Kaya pare, ganun din. Sabi ko, tay, andito ako, tay. Ang sasabihin lang sa iyo, yan ang nagpapasaya sa akin. Sabi ko, ako ang kailangan, iba ang mahal. I'm just happy serving. I'm just happy doing things. Kasi nakita ko yung tropa ko na gustuhan nila. You know why? These people are not abusive. We don't ask. We don't beg. We don't make our life frivolous. No, no, no. They're wonderful. And I thank God for that. Pag nakikita kong sasakay sa Bentley, sa Escalade, ah, I'm happy. Why? Di ba mas maganda yung tropa mo, tropa ng lahat? Kasi bakit umangat sabay-sabay? Naging maayos. Fathers yung tropong ba, i ka sa binibless ka? Yung bang kaibigan mo, pagpapalain, matitikman ba na yung ginhawa ng boy? A faithful man abound with blessings! Are you faithful? We should be one. Let's all stand up please. Father, we thank you. Maraming salamat sa mga tatay, sa mga nanay. Maraming salamat. Tinuruan mo kaming ingatan ng aming mga anak. Tulungan pong i-dedicate namin ang aming mga anak sa iyo. Turuan namin ang aming mga anak na matakot sa iyo. Turuan mo kami na maintindihan namin, maturuan namin ang mga anak namin na maprotektahan sa mga ungodly influences. Help us to be a father. Help us to be a, the best partner, the best mom, the best dad. At hindi namin dapat ipagkait sa anak namin yung tanging kami lang ang pwede magsabi, I'm proud of you, I love you, you mean the world to us tulungan mong simula ngayong araw na ito, we will express. We will say, we'll show it. Kung papanong si Jairus, hindi nahiya na lumapit kay Kristo, ganun din ang gagawin namin. While heads are bowed, eyes are closed, no one is looking around. This morning, will you come to the altar and say, Lord, help me to be a father. Help me to be a mom. Help me to be A very good partner in the ministry. Will you come at the altar now? God bless you. Dedicate your family.